So yan, magandang gabi sa inyong lahat mga hunter. Bali, nakahiram pala kami ngayon ng bangka at mamamana ulit kami. Bali, ang spot pala namin ngayon sa sa isla, sa Kabutunan. Bali, doon kami mamamana ngayon. So yan, bali, nandito na po pala kami sa spot kung saan kami mamamana, at dito lang namin iiwan yung bangka malapit sa Pangpang. Iaangkla lang namin. Baling kasama ko pala ngayon yung pinsan ko, tapos si Marjon. Bali, ready na rin yung mga gamit natin. So bali, abang-abang lang at magde-live na po tayo. Bali, yan pala yung gamit kong pana, yung natural, yung kadalasang gamit dito sa amin. Ganyan yung pana na ginagamit dito. So bali, abang-abang lang mga hunter, sana makadali tayo.
So yan mga hunter, bali nakauwi na pala tayo. Bali ito na naman yung camera natin, nagahang na naman. Kahit anong pindot di na talaga, hindi nag-off. Yan o, naka-steady na lang siya ganyan. Dapat talaga tanggalin yung battery. So, bali ito na po lahat yung huli natin. Halos mga good size lang. Yan, bali abang-abang titimbangin na po natin mga hunter kung ilan lahat. Yan, bali 4 na kilo. Yan ang lahat-lahat ng nakayanan natin. Sobrang dalang yung panain ngayon. So yan, magandang hapon sa inyong lahat mga hunter. Bali, yun lang po yung nakayanan natin kagabi. Sobrang dalang talaga ng panain kagabi. Malakas yung biglang lumakas yung alon mga hunter. Ngayon nga malalaki na yung alon dito sa tapat namin. Kaya pala sobrang galaw sa ilalim kagabi. Saka yung daming namamana, may nadaanan kami. Isang bangka, 7 ata yun magkakasama. Halos nandun rin sa mga isla. Tapos may mga dayo pa nadaanan namin, mga taga ibang isla din. Kaya sobrang dalang talaga. So bali yun lang talaga. Kaya kadalasan talagbago lang yung sampa, walang ibang isda. Siguro napamanaan na yung spot namin, kasi dati dami doon mga talagbago, halos malalapad mga talagbago doon. Ngayon kulang yung sampa. Siguro pinamanaan na yung kagabi o ng isang gabi pa, kaya kulang yung sampa ngayon. Kaya ayos na rin yun, basta may huli rin. So bali 4 na kilo lang mga hunter. So bali yun lang. Bali maraming salamat po sa mga solid supporters at silent viewers. Maraming salamat po. At kung bago ka pa lang po sa aming channel, paki-like and subscribe naman. So bali kita-kita ulit tayo sa mga susunod na video. At shoutout po sa inyong lahat mga hunter. At ingat po kayo lagi. God bless po.